Yo, what's up guys? Welcome back again to my YouTube channel. Okay guys, ituturo ko sa inyo ngayon kung paano gumawa ng photo beatsync transition sa inyong Android. Pero bago natin simulan to, please don't forget to subscribe and click the notification bell for more updates para sa mga bago. And kailangan mo nating i-download tong beatsync tsaka yung Kinemaster. So, huwag na natin patagalin. Let's go! And guys, open na natin yung beatsync. Yan guys, yung isa sa sounds na pwede natin magamit, saka effects. Then click natin tong plus. Then lagyan natin yung sample photos. Yan, lagyan natin yung mga model natin. Yan, then click natin yung next. Yan guys, automatically naka beat sync na siya. Saka yung effects. Then ito, transition. Yan. Yan guys. Saktong-sakto yung beat. Walang kahirap-hirap guys. Pero 17 sounds lang yung pwede natin magamit guys. Yan lang. Pero okay lang kasi wala naman siyang kahirap-hirap, diba? Then ito, yung ginawa natin sa intro. Yan. Pero ito, try natin to. Yan. Then, click natin tong K para mapunta tayo sa Kinemaster. Para ma-save natin sa phone natin. Yan. Then, click natin yung OK. Yan. Pwede natin siyang lagyan or palitan ng transition sa effects. Yan, click natin. Pwede natin siyang lagyan. Pero tanggalin na lang natin. Okay na yan. Then, play natin. Yan. Then, save na natin. And export na natin. Yan. Yan. Ganun lang kadali guys. Thank you for watching. And marami pa tayong gagawing video editing tsaka photo editing. Kaya stay tuned lang kayo sa channel natin. And see you in my next video. Bye.